Unang-una, before po tayo or sa ating simula, let's start the program with a prayer. So siguro Bro Alvin, ikaw nang manalangin para sa atin ngayong gabi. Okay, let us put ourselves in the presence of the Lord. Let us pray in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, so never shall be, world without an amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Maayong gabi o magandang gabi sa inyong lahat. So, Bro Alvin, ano bang ating, just welcome the only one, Wolfie Moneva Orio is joining us this evening. Welcome po sa lahat ng nanonood sa ating Facebook Live at nakinig sa ating radio app na www.bisdarkradio.com. So, Bro Alvin? Sige, let's start. Ang timer, Ray. First 10 minutes, affirmative stand ko. Let's start na. Yeah, the time is set already. Thank you very much. Okay. So, good evening sa lahat. Good evening din Brad Ray na my friend also and my business partner sa Almighty and ibang products. Now, sa mga listeners natin, huwag na sana kayong magsawa sa amin ha, kasi this is a very good way of knowing the truth about the gospel preached by God in the scriptures and through the church. Kaya palagi kami ni Brad Ray dito, marami pa tayong topics na pag-aaralan at pag-dialogue dito sa Bisdak Radio. Now, ang topic namin ngayon, I will prove through the scriptures that there is really legitimate use in worship of icons or mga sagrado na larawan or holy images according to the Bible, and it is really in line with the will of God. For example, in Exodus chapter 25, verse 18 to 22, the scriptures, I am just reading here, my favorite Bible version, Duwayram's Version Holy Bible, in Exodus chapter 25, verse 18 to 22, it reads, "The Lord God commands, thou shalt make also 2 cherubims of beaten gold on the 2 sides of the oracle. Let 1 cherub be on the one side and the other on the other. Let them cover both sides of the propitiatory, spreading their wings and covering the oracle, and let them look one towards the other, their faces being turned towards the propitiatory, wherewith the ark is to be covered, in which thou shalt put the testimony that I will give thee." And verse 22, "Thence will I give order, and will speak to thee over the propitiatory, and from the midst of the 2 cherubims, which shall be upon the ark of the testimony, all things which I will command the children of Israel by thee." Napakaliwanag. Dito yon, inutos ng Diyos na gumawa ng cherubim, 2, sa arka ng tipan ng Diyos. Tapos doon ng Diyos magsasalita sa gitna ng 2 ribulto ng cherubim o statwa ng cherubim. Doon ang Diyos magbibigay ng kanyang patutuo at kanyang mga utos sa mga lahat ng anak ng Israel. Exodo 25:22. Ngayon, dito sa New Testament, ito rin ang batayan ng mga Kristiyano, lalo ng mga apostol, of using legitimate icons to worship in the worship of God. Hebrews chapter 9, verse 1 to 5, 21 to 23. Napakaliwanag dito. Let us just read the Protestant Good News New Testament with Psalms and Proverbs in today's English version. In Hebrews chapter 9, verse 1 to 6, 21 to 23. "The first covenant had rules for worship and a place made for worship as well. The title is earthly and heavenly worship." Then in verse 5, "Above the box were the winged creatures or the cherubims representing God's presence." So ano pala yung mga cherubim? Yung mga winged creatures, yung mga statwa, atributo ng cherubim,
it represents God's presence or glory. In other translation, the cherubims of glory, the glory of God or the presence of God. So hindi yan Diyos, pero ginamit sa pagsamba, used in worship, with their wings spread over the place where sins were forgiven. This is how those things have been arranged, and the priests go into the outer tent every day to perform their worship. And verse 21 to 23 reads, in the same way, Moses also sprinkled the blood on the sacred tent and over all the things used in worship. Napakaliwanag. Those things, verse 23, which are copies only of the heavenly originals. So, kopya itong mga larawan, mga ribulto, mga statwa, ng mga kerubim, ng mga anghel. Sa totoo talaga nandun sa langit. Pero this is legitimate kasi kopya ginagamit sa pagsamba. Hebrews 9, 1 to 5, 1 to 6, 21 to 23. Sa 21, all over the things used in worship. Napakaliwanag. Those things which are only copies of the heavenly originals. Napakaliwanag dito. Kaya ginagamit pala, Brad Ray, fellow listeners here in Bisdak, yung mga ribulto, mga larawan, mga statwa ng mga anghel dito sa talatang ito, dalawa, Exodo 25, 18, 22, at natupad sa New Testament, Hebrews 9, 1 to 6, 21, 23, in worship, used in worship. Katulad nga ito, brother, I will just demonstrate a very simple demonstration. You have a picture of your wife, but you use that picture of your wife in your devotion to her, in your love to her. You kiss that picture, but actually, it's not the picture who is your wife, but only represents your wife. But still, it is used in worship or in your devotion and dedication and love to your wife, to express your love. Ganun din ang mga ribulto namin, Broadway. It is used as a visual aid. It is not itself worship per se. Yung ribulto, yung papel, yung larawan, yung picture, kundi yung nirepresent ng picture, yung originals, Hebrews 9:23, binasa ko dun sa langit. Kaya nga, used in worship. Now, another demonstration. Ang kalabaw, ginamit sa pag-araro sa bukid. Hindi ibig sabihin ng kalabaw, yun ang inararo. Kundi ginamit lang sa pag-araro sa bukid. Ang object sa araro, used in farming, is yung farm, yung lupa. Hindi yung karabaw. Kaya kapag ang pag-intindi ng protestante, mga kapatid kong mga katoliko at hindi katoliko, nanonood ngayon, pag-intindi ng protestante, halimbawa sila birthday, kung ipipilit sa atin na yung karabaw mismo ang inararo, yung larawan mismo ang sinamba, parang nang nagsalita sila nagsabi, ng karabaw mismo inararo, hindi yung lupa, mali yun. So the simple logic is there. Ganon din yung picture sa mga friends natin, mga kaibigan natin, even our own pictures, we love them to put them in our house and to also respect them. Kaya, yung mga patay natin ng lola at lolo, lalagyan din natin ng mga bulaklak. Kasi it's also a practice even in the New Testament. For example, in Matthew chapter 23, let us read the scriptures sa mga, ito naman sa mga santo, no? Kasi ganang kinote ko kanina, tinalata ko, siniti ko is about angels and cherubims. Matthew 23:29, ganito naman. Sabi dito sa Living New Testament, for you build monuments to the prophets killed by your fathers and lay flowers on the graves of the godly men, meaning the saints they destroyed. Meron palang gawain, tradisyon ng mga Hudyo from the Old Testament times pa, nagtatayo sila ng mga monumento, mga ribulto sa mga propeta na pinatay ng kanilang mga ninuno at naglalagay pa ng bulaklak na alay sa puntod, sa monumento o ribulto sa mga santo, mga godly man that they have killed. O ganun din sa Amplified Bible. You build tombs for prophets and decorate the monuments of the righteous saints. Napakaliwanag, ano? You decorate the monuments of the righteous saints, tapos build tombs of the prophets. Ganun din sa RSV, Revised Standard Version, sa Matthew 23:29 at King James Bible. Kaya, tingnan natin dito sa commentary, it is really legitimate kasi yun nga ang paggamit ng simbahang katoliko sa mga monumento, tribulto ng mga banal, lalo ng Panginoong Kristo. Dueras Version Holy Bible, commentary 23:29 of Matthew, build the sepulchres. This is not vain, as it were in itself evil, to build or adorn the monuments of the prophets.
But the hypocrisy of the Pharisees is sheer tax, who, whilst they pretended to honor the memory of the prophets, were actually persecuting even unto death the Lord of the prophets. Matthew 23:29, the Wise Version, Holy Bible, Commentary. Ibig sabihin, gumawa talaga at hindi masama, hindi na masama, is not evil in itself to adorn the monuments of the prophets. Ang pag-decorate, pag-adorno sa mga propeta in their honor. Kundi inatake nito ni Kristo ang hypocrisy of the Pharisees. Tapos ito is to honor the memory of the prophets or the saints. 2 minutes. Oh, last 2 minutes. Now, Brother Ray, in the Old Testament, if you read the Living Bible, if you have read Isaiah chapter 19, verse 19 to 21, merong ribulto o monumento ang Panginoong Diyos. Ito lang, Katoliko lang nakasunod nito eh. In that day, there shall be an altar of the Lord in the midst of the land of Egypt, and a monument of the Lord at the borders thereof. Anong gamit ng monumento ng Panginoon? Ribulto ng Panginoon. Isaiah 19 hanggang 21. It shall be a sign. O, tanda daw. And a testimony, patotoo, para sa Panginoon ng mga hukbo. Testimony to the Lord of hosts in the land of Egypt, for they shall cry to the Lord because of the oppressor. Doon sila mag-pray, and He shall send them a Savior and a Defender to deliver them. Ito yung si Kristo. And the Lord shall be known by Egypt, and the Egyptians shall know the Lord in that day, and shall worship Him with sacrifices and offerings. So ginamit yung ribulto, yung altar, pag-worship sa Panginoon, giving offerings and offerings, sacrifices, and they shall make vows to the Lord and perform them. Isaiah 19 to 21. O kanino to natupad? Di sa Katoliko lang, kasi ang Katoliko naman na Roman Catholic Church, RCC in Egypt, for example, sa Siton, Egypt, Cairo, Egypt, and other places in Egypt, where there is a Roman Catholic Church, doon mayroong mga ribulto at monumento sa ating Panginoong Kristo na ginamit sa pagsamba, Hebrews 9:1-6, 21 to 23, and Isaiah 19 to 21. Hindi ito ginanap ng mga Protestant nila ni Ray, na Baptist. Walang ginanap ito eh. Sabi ito dito. Tapos dito sa Galatia 3:1, ito yung Panginoon na walang iba. No? Sa Galatia 3:1, New Living Testament, at mga ibang version, Amplified Bible, ito nakasulat dito. Panginoon natin tinutukoy dito sa Isaiah 19 is no other than the Lord Jesus Christ. Oh, New Living Testament. Oh, foolish Galatians, what magician hypnotized you and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Jesus Christ's death as clearly as though I have laid a placard before you with a picture on it of Christ dying on the cross. Time na, Brother? Time na. Maraming salamat. Galatia 3:1. Oh, New Living Testament and Living Bible. Okay, maraming salamat, Bro Alvin, sa yung first stand, first presentation, 10 minutes po. At meron tayong 4 na nanonood ngayon, pero hindi natin makikita kung sino-sino yon. So, hindi natin mag-greet. Isa lang po, si Wolfie Moneva or Rio. Siya lang po ang ating viewers ko. So, wala tayong babasahin, Bro Alvin. Sige, Brother. So, let's proceed to the first cross. First 5 minutes lang. 5 minutes, right? Yes. Okay. Ayan. So, first 5 minutes cross-examination po. So, dito po tayo sa cross-examination. Galing po sa negative to the affirmative side, Bro Alvin. Yes, Brother. Okay, let's start. Oh, sorry. Done. I'll set the time. Okay. So, unang tanong, Bro Alvin, sabi mo kanina sa Exodus 20:18 to 22, totoo bang nandyan sa gitna yung presensya ng Diyos, gitna ng mga kerubim? Totoo po? Yes, kasi Hebrews 9:5, it signifies or represents the presence of God. Today's English version, Protestant Bible. Another version sa Holy Bible, the way rhymes, the cherubims of glory, meaning the glory of God. It signifies and represents the glory of God. Letra po letra yan, Brother.
Kaya doon, ginagamit ka sa pagsamba, Hebrews 9 verse 6 sa mga pari, at saka sa mga tao din, verse 21 to 23. Because these are only copies of the original which are in heaven. The word there used is used in worship, baga ginamit sa pagsamba. Hindi mismo sinamba, kundi ginamit sa pagsamba. It is the word of God, Brother. So we should accept this humbly, at ang simbahang Katoliko ang tumupad niyan, not the Baptist Church or the other Protestant churches. Yan ang sagot ko, Brother. Okay, so malinaw na yung presensya ng Diyos, yun po ang pinaka-purpose ng Ark of the Covenant, which meron yung dalawang the cherubim. Sa pangalawang tanong ko po, Bro Alvin, ito po ba yung the same purpose ng mga imahe na ginagawa or mga rebulto na ginagawa ng mga Katoliko? Kayo, andyan ba yung presensya ng Diyos sa kanila? Actually, it also, yes. Kasi I quoted Isaiah 19 to, ganito rin, Brother, actually, ang purpose namin sa mga rebulto, lalo ng Panginoong Jesucristo. I have quoted earlier, I will just read it again for emphasis. The verse, if you have written it, Brother, you also open your Bible, here in your cell phone, it reads, "In that day, there shall be an altar of the Lord." Merong altar sa Panginoon. Wala naman iba tayo Panginoon. Ephesians 4:5. Si Kristo lang. Unang Korinto 8:6. "In the midst of the land of Egypt, and a monument of the Lord at the borders thereof." What is the purpose of the monument? "It shall be for a sign," verse 20, "tanda, and for a testimony to the Lord of hosts." At totoo rin na nandun ang presensya ng Panginoon in the land of Egypt. "For they shall cry and pray to the Lord because of the pressure, and the Lord shall send them a Savior and a defender to deliver them. And the Lord shall be known by Egypt." Makilala kasi may rebulto, may monumento, may mukha. So makilala ng mga tao kung sinong Panginoon. Kasi it represents the glory and the presence of Lord Jesus. "The Egyptians shall know the Lord in that day and shall worship Him with sacrifices and offerings, and they shall make boast to the Lord and perform them." Sa Galatians 3:1, ang katuparan yan, larawan ni Kristo. Brother, ang nakatupad niya ng Roman Catholic Church in Egypt and in all over the world na may simbahan kami, mga templo, may mga larawan at tribulto ng Panginoon Kristo. Whereas sa inyo, sa Baptist Church and other Protestants, hindi nyo natupad ang hula, the prophecy, kaya wala kayong tribulto ni Kristo. Yan ang tanong, ang sagot ko, Brother, sa magandang tanong mo. Okay, third question po. Ano bang ibig sabihin ng Diyos ay nagsugo kay Moises na hindi gumawa ng anumang larawan at hindi pagyuko? Ano bang ibig sabihin ng ganito kung pwede pala yung larawan at yuyukuran, Bro Alvin? Yes, Brother, very good question. Actually, it is written in the verse itself. Ano yung prohibited by God? Exodus chapter 20, verse 1 to 5. Let us read the Old Testament, the Holy Bible, the Wireless Version. You can also open your King James Version, another Protestant or Catholic Bible. "The Ten Commandments, and the Lord spoke all these words. I am the Lord thy God who brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Thou shalt not have strange gods before me," meaning any other God before Him. Sa amin naman si Kristo lang at the Holy Trinity, Father, Son, Holy Spirit, we share that Brother, knowing the true God. "Thou shalt not make to thyself a graven thing, nor the likeness of anything that is in the heaven above, on the earth beneath, nor of the things that are in the waters under the earth. Thou shalt not adore them, nor serve them." We did not adore themselves because we are only worshiping, using them in worship, not the object of the worship, Brother. So, malaki ng diferensya dito sa Hebrews 9, 1-6, 21 to 23, na use in worship yung cherubim. Ito mismo ang winnership. Hindi katulad ng kalabaw, nag-araro ng lupa. Ang lupa talaga ang inararo, hindi ang karabaw. Dito, in this manner, ang karabaw talaga ang inararo dito, kung dito natin i-interpret sa Word of God. So, itong mga images, Brother, they regarded as gods, true gods. And we do not regard our rebulto, Santa Mama Mary, na true God yung rebulto mismo. No? Brother, ang Trinity lang at Jesus Christ. So ito, this is not being used in the Catholic Church. Wala kami rebulto na ginawa naming Diyos o Diyos-Diyosa na sinomba namin. Okay, time na po. Time na. So, ikaw na, Brother, ang first
Negative stand for 10 minutes. Tatlong question lang, Bro Alvin, no? Lagi Thanks for your comment at salamat po sa panonood. AJ Kumpa, walay moderator, walang moderator po tayo tonight. Gentleman's agreement lang po ito, AJ Kumpa. Sanay na kami ni Bradley nito eh. So kung meron kayong mga pwedeng comment so that we can read for our audience, pwede po ninyong gawin yan. So as I set my time here. Huwag lang yung mga aduminin, Bradley, no? Oo. So, hindi maganda pakinggan. Ano po, just exclude, no? Hindi po sana wag niyo mag-comment ng mga ad hominem po na mga personal attacks. Hindi po namin ginagawa dito yan. So, if you can understand that. Anyway, wala po tayong dito, hindi po natin kalaban isa't isa. Yes. Yung paniniwala natin na gusto nating aralin, gusto nating matutunan tonight. So, ito po ang aming advokasya ni Bro Alvin. Pero magkaibigan po kami dalawa, business partner po kami. So ang aming pong pagkakaiba yung ating paniniwala na gusto nating aralin. So at least we know the side of the Catholic Church and also the Baptist Church or some other Protestants na kinukot, sinasabi na din ni Bro Alvin sa atin. So wala po tayong moderator. Walay samok, Elmer Araldilia, walay samok, bisan walay moderator. Nice dialogue mga bro. Okay, si Mark Sorolta ray magsamok-samok o comment. Maayo kay wala siya ron. Okay. Alright, so Bro Alvin, first presentation ng negative po tayo mga kapatid at mga kabisdak. So, akin na pong oras ngayon, just 10 minutes ng first presentation ng negative. Okay? Magandang gabi po again sa ating mga nanonood sa Facebook Live at maraming salamat sa inyong mga comment. So ito po ay pinaka-hot na topic na gusto naming i-discuss sa inyo ngayon at sa aming debate ni Bro Alvin about Revolto. So meron tayong pagkakaiba. Kasi sa Catholic Church meron sila and what I've known here is nagsimula po ito nung sinabi ni Radbertos na it is lawful to have images in the church. And bakit sa atin wala sila, meron silang images? So sa atin mga kapatid, mga kabisdak is simple lang kasi sabi ng Biblia, unang-una po lumabas po ang utos ng Biblia sa Exodus chapter 20 na hindi po tayo magkaroon ng ibang Diyos. At hindi, sabi niya, thou shalt not make unto thee any graven image or any likeness of anything that is in heaven. Kahit anong klaseng ribulto po, anong klaseng images po, hindi po natin gagawin. Tapos sabi din niya sa verse number 5, thou shalt not bow down thyself nor serve them. So ito po isa po nating intindihin na yung mga ribulto po, nagiging ribulto o nagiging Diyos-Diyosan po ang isang bagay or kaya imahe kung ito po ay magiging religious icons. So hindi po ang pagka-Diyos nila kasi sabi ni Apostol Pablo, wala namang Diyos-Diyosan. Hindi naman sila nag-exist. Pero bakit sila nagiging Diyos-Diyosan? Kasi ang ibig sabihin po na yun sila, yung mga bagay na po ang sinasamba ng tao at hindi na po yung tunay na Diyos. So, ito po ay karumal-dumal at bawal ng Diyos. Sabi kang Romans chapter 1 verse sa New Testament po, sabi ng Biblia, Romans chapter 1 verse number 20, for the invisible things, verse 21, because that when they knew God, they glorify Him not as God, neither were thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish heart was darkened. 23, and changed the glory of the uncorruptible God into an image, make like to corruptible man, and to birds, and four-footed beasts, creeping things. Actually,
Isa po yung mga pagano, sila po sila po ang malimit na gumagawa ng ganito. Pero ladies and gentlemen, sinabi na po ito ng Diyos sa kanyang mga tao before from the Israelites na hindi po tayo magkaroon. Now, sabi po kasi ng Biblia ng Isaiah, sabi din dito na He cannot give His glory to the image. So wala pong glory po yung ang imahe po ng anyway, I will cite those verses na gusto po nating i-rebut doon sa presentation ni Bro Alvin, pero ito presentation po natin sa ngayon. So alam po natin na ang Diyos po ay espiritu at alam po natin na kailangan po tayo ng paniniwala, yung faith. Sabi ng Biblia sa Hebrews chapter 11 verse 1, okay, so pwede po nating basahin ito sa Tagalog. Meron po tayong ang dating Biblia dito, but let me see if accurate ba po itong pagka-translate ng Hebrews 11 verse number 1. Sabi ng Biblia, ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. So the moment that you have faith, ladies and gentlemen, yung faith mo, isa pong ebidensya, kapanatagan ng mga bagay na hindi nakikita, o ito ang katunayan. So, sabi din ng verse number 6, at kung walang pananampalataya, ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya or sa Diyos. So, yung pananampalataya, if you have faith in God, it's very important na meron tayong pananampalataya sa Diyos dahil kung wala yan, hindi magiging maaaring kalugod-lugod sa Diyos ang pagsamba mo, yung pagtawag mo sa Kanya kung wala kang pananampalataya. So, how can you exercise faith kung meron kang nakikita? Kung meron kang mga imahe, ladies and gentlemen. So yung verse ng Biblia ay napakalinaw na yung mga pagano po gumagawa ng mga imahe, sinasamba nila at saka yinukuran. Tapos sabi pa ng Biblia, meron din silang mga lighting of candles. So bakit po nagiging pagsamba yung mga ginagawa ng ating mga kaibigang Katoliko? Kasi mga kaibigan, ang maraming paraan ng pagsamba. Yung pagyuyuko po ay isa pong pagsamba yan. Hindi po lahat, pero isang form ng pagsamba. Yung pag-aalay ng iba't ibang sabi ng Biblia ay service. At yung prosesyon, yung pagparade, yung pagbuhat sa kanila. Sabi ng Biblia din na isa ding kind of service. So sabi ng Biblia, huwag sambahin at do not serve. So dalawa yan, dalawang bagay na huwag mong gagawin sa isang imahe na ginagawa mo. So ladies and gentlemen, ito pong imahe ng mga Katoliko na ginagawa sa kanila, meron po silang mga depensa dito pero hindi po natin ito matanggap dahil unang-una po yung mga depensa nila napaka babaw po ng dahilan. Unang-una po yung presensya ng Diyos ay pinagawa niya ni Moises doon sa cherubim kasi napaka-importante ng presensya ng Diyos. Kaya nga ipinagawa niya yung cherubim pero hindi po nasa cherubim yung presensya ng Diyos kundi nasa gitna. The moment they bow down sa cherubim, nasa gitna po yung presensya ng Diyos. Pero sa Old Testament times yan. Sa New Testament, hindi na natin kailangan ng cherubim at saka Ark of the Covenant kasi po, sabi ng Biblia, na ibibigay yung banal na espiritu at isisilyo po sa ating mga mananampalataya the moment that you receive the Lord Jesus Christ.
So, yun ang presensya ng Diyos na nasa atin. Kaya nga, yung mga sinasabi nila na pwede gumawa ng cherubim, pwede nga gumawa ng rebulto ng ahas, si Moises, meron pong purpose yun dun sa Old Testament. Yung presensya na yun ng cherubim, yung mercy seat or yung Ark of the Covenant, meron na pong pumalit. Hindi po sa tanang panahon. So pinalitan yun ng banal na espiritu na sinisil. So hindi po nasa ark. So that's why it's not so important because bakit hindi po until now wala na po yung Ark of the Covenant. At yung pinagawa ni Moises na tanso na ahas, yung pag-iba nun, hindi na po pinalitan. So it's really, there is a purpose. Bakit po pinagawa si Moises? Now, isa po sa paggamit ng Biblia, ang wastong paggamit ng Biblia, titingnan po natin kung sino ang sinulatan, ano ang mga circumstance, at ano po ang purpose niya. So, nung pinagawa yung tanso, ladies and gentlemen, na ahas, kinakagat yung mga tao doon at namamatay sila. Tapos, nagrepent sila sa Diyos, sinugo ng Diyos si Moises upang hindi sila mamamatay. And kinuquote yan ni Jesus Christ talking about the Old Testament or looking to Jesus Christ, which is in John chapter 3. Na hindi na po yung tanso ng ahas na ili-lift up, kundi yung anak ng Diyos na si Jesus Christ. At sino bang sumampalataya kay Jesus ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. It talks about that. So meron pong specific purpose. So ang mga rebulto po natin ngayon ng ating mga kaibigang Katoliko, wala na po yung purpose niya. So, hindi na po yung purpose ng Old Testament. Hindi po natin pwedeng gamitin yung Old Testament times ni Moises kasi hindi na po yung purpose niya, hindi po sa tanang panahon. So, yung ating pananampalataya ay ebidensya po kahit wala pong rebulto, kahit wala po tayong imahe, maririnig ng Diyos ang ating panalangin, ang ating pagsamba, makikita ng Diyos yan, kaya hindi po mahalaga. Sabi pa nga ng ibang nating mga kaibigan, ng mga CFD, sabi nila, mas importante po yung Diyos, yung nilarawanan, or mas importante kaysa imahe o sa rebulto. So, mas importante pala yung Diyos. Sabi ng Diyos, God is a spirit, that we can worship Him, who worship Him must worship Him in spirit and in truth. So ladies and gentlemen, wala pong basihan sa Biblia kung iyan po ang ating susundin. Maraming salamat. Time na po ako. Bro Alvin? Okay, so last set na birthday for questioning, 5 minutes. Wala bang mga nag-comments dyan? Meron, yung dalawa lang po, yung binasa natin, si Elmer Almer. At saka si E.G. Kumpa lang po, Bro Alvin, wala na pong iba. Okay, so natapos na po ang ating presentation na negative side at andito po tayo sa minutes cross ng negative side. Bro Alvin, go ahead. Yes, Badre, thank you very much for your presentation. First question, Badre, I have used Galatians 3:1, Amplified Bible, New Living Testament, and Revised Standard Version. It reads, right before your very eyes, Jesus Christ the Messiah was openly and graphically set forth and portrayed as crucified. Sa New Living Testament, with a placard before you with a picture in it of Christ dying on the cross. And again, in Revised Standard Version, Christ was publicly portrayed as crucified. In the Greek, by the way, periography, Iesous Christos Stauromenos, meaning periographo, graphically presented, drawing, picture, letra po letra, New Living Testament, at saka portrait or painting. That is really the Greek term, periographo. Now, Badre, ang tanong ko sa iyo,
bakit wala kayong ginamit ng mga larawan ni Kristo, pictures of Christ in your church? Unang-una po, yung picture ng sinasabi po ng ating mga kaibigang Katoliko, hindi po naman yun ang tunay na picture ng Jesus Christ. So bakit po hindi kami nandyan? Yung Galatians 3 na ginagamit. Excuse me, Badre. I am referring na bakit wala kayong picture based on this verse? Yes. I'm not asking if our pictures are true or real or not. Yeah, bakit? Kaya bakit nga, wala kayo dito? Nasa Bible eh. May kaya nga, pictures of Jesus. kaya nga may rason kami nga na unang-una, yun ang unang rason na yes, in your church. Number one, wala po kaming picture kasi nga hindi po namin nakikita o hindi po kami sigurado na yan po ang picture ni Jesus Christ at wala pong siguradong sinamang tao kasi wala pong iniwang picture si Jesus Christ para sa atin. But yung ginamit mong Galatians 3, it's a Do you a accept matter. that verse? I accept this verse, but Okay, thank you it very is much. a matter of interpretation. My Bible says here, "O foolish Galatians, who hath bewitched you, that you should not obey the truth, before whose eyes Jesus Christ had been evidently set forth, Yes. crucified among you." Oh. So they see the Lord Jesus Christ, the moment that Jesus Christ was crucified, they were crucified, but it does not talk about having images because they themselves see the Lord Jesus Christ crucified among them. So it's not really a picture, but it's really their eyes. Next question, before your Ray. eyes. Meaning, itong Amplified Bible, portrait, graphically set forth, tapos dito, picture of Jesus Christ, dito portrait din sa Revised Version, hindi mo to tatanggapin, letra po letra. Hindi po. Thank you very much. Isa po natin. Ayaw mo tanggapin ito na translation. Tatlo. It's a matter of kaning Next question, Ray. Dito, you interpretation. quoted Hebrews 11 na if we have faith, we don't need pictures or images in our worship and our faith with God. Mhm. If I read, Ray, Hebrews 12:2, that there is an image here on the cross of Jesus, looking on Jesus, the author and finisher of faith, who having joy set forth before him, endured the cross, despising the shame, and now seated on the right hand of the throne of God. Hebrews 12:2. Where would you look, Ray, when you look at Jesus, the author and finisher of our faith? If you have no picture, Galatians 3:1, saan kayo titingin, Ray? It's very magandang Practical tanong. question, Magandang tanong 'yan. Saan kami Titingin. titingin? Kahit kung wala kaming imahe. Picture, oh. Magandang tanong 'yan kasi Hebrews 12:2, 12:2. looking unto Jesus. Binasa ko na yung sagot ko po, Bro Alvin, binasa ko kanina sa Hebrews 11 chapter 1 at chapter 11 verse 1. The Bible says, "Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen." So, hindi po namin nakikita literal ng aming mga mata, pero makikita po namin si Jesus sa aming puso. So, it's a faith po. Doon po namin makikita si Jesus Christ. Now, looking, it's not really looking literally, but focusing on the Lord Jesus Christ. Hindi Kaya nga, paggamit ko focusing sa mata, brother, saan kayo titingin? You will just close your eyes or look up on the skies or what? How do you search? Ganun lang. Just close your eyes and then gagawin mo basta makikita mo sa puso just by Next faith. question, in Hebrews 11:1, you used it earlier. In verse 21, Duwires Version Holy Bible, it reads, "By faith, Jacob, dying, blessed each of the sons of Joseph, and adored the top of his rod." O napakaliwanag ba, Dre? Dito sa komentary sa Duway Rhymes, "and alleges this fact of Jacob in paying a relative honor and veneration to the top of the rod or scepter of Joseph, as to a figure of Christ's scepter and kingdom as an instant argument of his faith." So, gumamit din pala, Dre, by faith, yung worship ni Jacob, he adored the top of his rod. Ito talagang original Greek, sabi ng Duwires Version Holy Bible commentary. Tatanggapin mo ito, brother, o tututulan mo? Would you accept or reject? That yung binasa mo, I think I would reject that. You would reject again? Yes, it's very clear in the Bible Okay. here that Jacob worshiped
Using leaning upon the top of his staff. So yes, the staff is mentioned. actually yung worship, Bro Alvin, hindi po naman yan, siguro ikaw po, time na pala, no, last sagot na to. Sige, yung worship po kasi, hindi po naman yun makikita sa labas. Yung worship is nasa heart po, nasa puso. So, hindi lahat ng pagyuko, pag-worship, kasi nasa puso ang pag-worship. So, dito, he worship, but he is leaning upon the top of his staff. So he's just leaning. You can lean to the staff, you can lean on the picture, but worship in your heart. So it does not support the Next question, argument. Ray. Time na po. Wala na? Time na, kanina na. Kanina pa. Sige. So time na po tang May na 5 minutes. Malitin pong 5 minutes, mga 4 lang question o 3 lang yung question ni Bro Alvin. Okay, so wala pa pong mga comment. Kung meron kayong mga comment o gusto pong i-add, meron kayong mga tanong, you can comment it sa akin, i-address mo sa akin o kaya kay Bro Alvin at we will give time to answer their questions. Okay? So, meron po tayong pangalawang stance ng affirmative, tapos 5 minutes again, cross-examination, again, second stand ko, then 5 minutes din. So, let me just set the time para po sa second stand ni Bro Alvin Gitamundok ng RCC. Okay, bro? Are you ready? Yes, Padre, I'm ready. Okay, time starts now. Okay. So, once again, I would like to point out na yung verse ni Padre who he quoted from the Decalogue and the 10 Commandments in Exodus chapter 20 does not include the legitimate use of icons and mga ribulto in the use of these images in worship of God. Kasi lalabas ba it would contradict Hebrews 9:1-6, 21-23. Now, ang sinabi dito, mga Diyos-Diyosan, babasahin natin Tagalog version so that we can read it clear. Exodus chapter 20, verse 1-6. Dito, sabi dito, huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inianyuan o kawangis ang manang anumang anyo nasa langit o nasa ibaba ng lupa o nasa tubig, ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglingkuran man sila sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos sa papinaguhin. O dito lang dati, wala naman kaming niluhuran na siya mismo yung ribulto, yung Diyos. Kasi yung isip namin, yung nasa langit talaga, ito kopya lang, dito lang kami humaharap tulad ng ginawa ni Joshua. At hindi ito mga Diyos-Diyosan kasi Diyos-Diyosan meaning false gods. O Diyos-Diyosan, kaya nga doble, Diyos-Diyosan parang bahay-bahayan. Hindi tunay na bahay, Diyos-Diyosan, hindi tunay na Diyos. Ang ribulto ni Mama Mary, ribulto ni Kristo, Diyos ba yan na literal para sa amin na Diyos yung ribulto ni Jesus? Diyos yung ribulto ni Mama Mary, ni San Pedro, mga anghel at mga santa? Hindi naman, kaya hindi yan Diyos-Diyosan. It's not false gods. Kasi Diyos-Diyosan, false God. Hindi naman God ang pagkilala namin sa mga ribulto namin. So again, Padre, sa Exodus 20:16, merong utos ng Diyos, huwag kang magbibintang sa iyong kapwa. Kasi kung magbintang ka, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Kasi kung magbintang ka, John 8:44, ang maling bintang, that is kasinungalingan, comes from the father of lies, the devil, John 8:44. Huwag mong ipilit sa amin yan na hindi namin ginawa. Napakaliwanag dan, maintindihan yan ng mga Katoliko at hindi Katoliko. Now, dito sa New Testament naman, since rebuttal ko to, you quoted Romans 1:20-23, abay, sa mga pagano to, Brother, ang context, hindi naman makristyano ang pinasabihan ni San Pablo dito, kundi ang mga pagano doon sa Roma, nandyan lang sa baba din, sa taas, ang mababasa mo, o sa 1:13-14, at hindi ko ibig mga kapatid, hindi nyo matalastas sa madalas yung inakala, makarating sa inyo, datapat hanggang ngayon ako'y nadlangan upang magkaroon naman ako sa inyo ng anumang bunga, na gaya ng ibang mga hintil, sa mga Gentiles no, not Christians. Ako'y may utang sa mga Grego at gayon din naman sa mga barbaro, sa mga marunong at gayon din sa mga mangmang. Itong mga barbaro, mga barbarians, mga Gentiles, ito yung di marunong, mga mangmang. Yun nga sinasabi dito sa 21-23.
sapagkat kahit kilala nila ang Diyos, yung mga barbarians ito, Brother Hintels, na mga mangmang, siya hindi niluwalhati nila tulad ng Diyos, pinasalamatan. Sa amin naman, glorify the Trinity. Jesus Christ, as true God and true man, pareha tayo. Ni pinasalamatan, ang maganda sa amin, we have pictures that represents the glory of the Trinity and Jesus Christ, kayo wala. Kundi bagkus ni walang kabuluhan sa kanilang mga pagmamatuloy dahil kanilang mangmang nilang puso ay pinagdilim. So itong mangmang, itulong Romans 1:13-14 na mga barbaro, mga hintil na mga mangmang. Ang mga nagmamarunong ay naging mga mangmang. O dito sa 14, mga barbaro, mga di marunong at gayon din, mga mangmang. At pinalitan na lang kaluwatian ng Diyos na hindi nasisira ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira. Tama naman kay panahon ni Kristo at mga apostol, ribulto ni Emperador Nero, mga emperador ng Roma, dini-Diyos nila mismo ribulto ng larawan ng tao nasisira. Wala naman kami dito kasi ang mga tao dito namin hindi nasisira, incorruptible saints nga eh. Kaya yung tao ditong larawan ng tao nasisira, mga masamang tao to, tulad ng emperador sa Roma at ibang mga nagpakilalang Diyos at tao na namamatay. Pero sa amin, mga santo at santa, hindi nabubulok ang kaluluwa nila, brother, nandoon nila sa langit eh. Ang mga ibon, wala kaming ibon. Mga hayop na may 4 na pa, wala naman sa Katoliko. Sa mga barbaro lang yan. Mga hintil at mga pagano, mga nagsisipaggapang. So, you out of brother, it is not telling us about the Christian church founded by Christ in Matthew 16:18-19. On the other hand, hindi mo na-rebat yung Isaiah 19, and I was surprised, brother, na ayaw mo tanggapin itong tatlong translation. Galatians 3:1, na may picture, may portray, may graphically set forth presentation of Jesus on the cross. Ingon sabi ni San Pablo, Galatians 6:14, I glory not in any other thing. So may bagay, but only the cross, meaning the crucifix of our Lord and Savior Jesus Christ. Galatians 6:14, yun ang Hebrews 12, verse 2. Kaya nagtanong ko sa iyo, brother, saan ka tumingin kung magsamba ka by faith to God? Nakadikit ang mata mo, hindi dapat nakadilat kasi titingin ka eh. Tapos hindi ka titingin doon sa langit. Sabi mo, pwede ba rin, titingala lang kami sa langit. Kasi you look to Jesus, saan? Sa crucifix. Looking on Jesus, the author and finisher of our faith, who having joy set before Him, endured the cross. O my cross, may larawan si Kristo, doon tayo titingin, looking on Jesus. In the Greek, look talaga to using the eyes, oido, the eyes, despising the shame, and now seated on the right hand of the throne of God. For think diligently upon Him that endured such opposition from sinners against Himself, that you be not wearied, fainting in your minds. Hebrews 12:1-3. So, sa verse 2, titingin kami sa krusipio, si Kristo nakapako sa krus, pero ang isip namin sa verse 3, nandoon sa langit, nandoon na siya ngayon, natapos ang kanyang pagbabata. Hebrews 11:1, o ganun din, by faith, pero sa verse 21, ayaw mo rin tanggapin ito. Joseph adored the top of his rod. Ang komentary, ayaw mo tanggapin sa Douay Rheims Holy Bible. He paid relative honor and veneration to the top of the rod, or scepter of Joseph, as to a figure of Christ, meaning this represents the figure of Christ, scepter and kingdom as an instant argument for his faith. Kaya nga, argumento sa kanyang pananampalataya that he believes. Kaya yung rod niya, yung staff niya, he worship on front of it because it represents the rod and staff of Jesus as the scepter to come. It is a figure and a picture. Kaya Hebrews 11:21, ayaw mo, tutulan mo, brother, ayaw mo tanggapin. Sa New Testament din, ayaw mo tanggapin ng ang Galatians 3:1. Napakaliwanag, brother. Ngayon, dito naman sa Bible, may naninira, brother, sa templo. Ito siguro mga kasama niyo, brother, kasi yung mga nandoon sa templo, mga inukitang larawan, inanyuan, sinisira ng mga kaaway ng Diyos. Psalms chapter 74, awit ni David, 74, verse 3-6. Itaas yung mga paa sa mga walang hanggang buho, ang lahat ng kasamaang ginawa ng mga kaaway sa sanktuaryo, meaning sa templo. Ang mga kaaway mo nagsiangat sa gitna na yung kapulungan, kanilang itinaas ang kanilang mga watawat na pinakatanda. Sila'y tila mga tao na nagtaas ang palakol sa mga kakahuyan. Verse 6, at ngayon lahat ng gawang inanyuan doon. Gawang inanyuan talaga kung dito sa La Sainte Bible, this is French Bible,
the letter here used is sculptures. It may not on Bryce totes less sculptures. Sculptures. So, mga gawang inanyuan, sinira, kanilang pinagpuputol at palakwa at mga pamukpok, kanilang sinilaban ng apoy ang iyong santuaryo, sinunog yung mga ribulto, kanilang dinumhan ang tahanang dako sa iyong pangalan hanggang sa lupa. Kanilang silabis ka ng puso, ating gibain, o ginigiba nila, sinunog ang lahat ng templo ng Diyos sa lupain. Sa verse 18, anong tawag ng Diyos sa kanila? Iyong alalahanin ito na nang duwagi ang kaaway o Panginoon, at nilapastangan ng mangmang ng bayan ang iyong pangalan. So mga mangmang pala ito, brother, dito. Lapat na lapat ito sa inyo sa mga protestante. Kamangmangan din ang sisirain mo mga banal na larawan, mga inanyuan ng mga kahoy na inunyan, gawang inyuan sa templo ng Diyos. Psalms chapter 74, verse 1 to 23, lead the whole chapter, brother. So ngayon, kasama ka na sa kaaway, brother, ng Diyos, kung Biblia ng ating babasahin. Tapos ito, this is the what Daniel the prophet talk about, the abomination of desolation na sumisira sa templo at sa mga inanyong larawan sa templo. Saan mababasa? Kasama ng Antikristo, Daniel 11:31. And the arm shall stand on his part, and they shall defile the sanctuary, a temple of the strength, and shall take away the continual sacrifice. Tinanggal ang misa, yung Eucharistia, sinira pa ang sanctuaryo, ang mga larawan, and they shall place there the abomination unto desolation. Kaya itong kasuklam-saklam na naninira, ito yung Antikristo gawain, Daniel 11:31, Daniel 9:27, Daniel 12:4 to 11, abomination of desolation. 1 minute. Kasama to, brother, kayo, ito yung maninira ng templo ng Diyos, Psalms chapter 74, the whole chapter, especially verse 3 to 6. Kaya, brother, napatunayan ko ngayon na hindi lang kayo labag sa will of God in the scriptures, kayo pa ay mga kaaway ng Diyos actually. Ang last question ko sana, pero natayman na lang kanina, sa Isaiah 19 to 21, natupad ba ito sa inyo? Living Bible, monumento Protestant Bible. Duwayras version, monumento, ribulto, kasi in the Hebrew and Aramaic, masebot, meaning ribulto talaga ang meaning yan. Tagalog version, ribulto yan. Magandang balita, Biblia. Monumento, ginamit dito. Duwayras version, Holy Bible, Living Bible na Protestante, Catholic and Protestant, both from the original Hebrew and Aramaic. Masebot, monumento talaga yan ng Panginoon. Wala kayong altar, wala kayong templo, walang sanktuaryo, walang ribulto. So, hindi nyo nasunod at natupad, brother, ang hula ni Propeta Isaiah at ang banal na kasulatan. Maraming salamat and good evening once again. Okay, so time na po yung second presentation. At dito po tayo sa cross-examination, ikalawang beses na. Yes, cross, then followed by 10 minutes presentation ng negative. Alright, Boom Sales. Good evening, bro Ray Anfuentes o Erwin Abilia. So, good evening po sa inyo lahat. Okay, so wala na po yung wala nang mga comment, bro Alvin. So if you have any comments, meron po kayong gustong idagdag sa ating topic ngayon about ribulto, kung ito ba ay pinahintulutan ng Diyos o kontra ng Diyos, or anong mga thoughts niyo dyan, you can comment it and then we can also read it para po sa ating mga nakikinig sa ating radio app na hindi nakikita yung mga verses or mga comments niyo, so we will read it. So Bro Alvin, 5 minutes cross-examination from negative to affirmative. Yes, brother, I'm already ready. Okay, time starts. Unang tanong ko po, Bro Alvin, sabi mo kanina yung Psalm 74 about yung temple at sanctuary. Yes. Ito ba ay after na si Jesus Christ ay pumunta na sa langit, bumalik sa langit, ito ba ay ito pa ring same na templo na yung where they gather together as a church? Ito bang same na temple? Actually, Badre, the temple in the Old Testament is a figure of the Catholic Church. We also have temples and churches.
with images kasi this serves also as a prophecy. And the prophecy says, kasi hindi lang ito natupad doon sa Old Testament, sa New Testament din. At ngayon, lahat ng gawang inanyon doon, kailangan pinagpuputol ng palakol at mga pamukpok. And it's still going on because in verse 23, huwag mong kalimutan ang tinig ng iyong makaaway. Kaya yun nga ang abomination of desolation, ang kasuklam-suklam na paninira. Palagi yun pagtatag ni Kristo ng kanyang simbahan na may mga larawan, ang ingay niyang nagsisibangon laban sa iyo ay patuloy na lumalala. So patuloy hanggang ngayon Yung Church of Christ na talagang tinatag ni Kristo, Matthew 16:18-19, na may mga laran, Hebrews 9:1-6, 21:23, used in worship, sinisira din yun ng mga kalaban. Mga iconoclasts in the 7th century, sinisira. Tapos nag-Council of Nicaea, Second Council of Nicaea, na-condemn sila as heresy. In the 15th century, na Martin Luther, binalik na ulit, na naninira na naman. The abomination of desolation was again returned on the temple of God, the church of God. Sinira na mga larawan. Sinundan nyo ngayon, Brother, ng katuparan ng paninira na kasuklam-suklam. Daniel 11:21, 31, Daniel 12:9, and Daniel 9:27. Psalms chapter 74, whole chapter of Psalms. Okay. Yun ang sagot ko, Brother. Magandang tanong mo. Next question. Alright. Pwede bang manalangin o kaya pwedeng sumamba kahit walang larawan o rebulto, Bro Alvin? Actually, yes, we can pray anywhere and anytime, no? 1 Thessalonians 5:17, madaming talata, Ephesians chapter 6 verse 20, manalangin tayo, pwede kung walang larawan. Pero sa loob ng simbahan, Brad Ray, I would like to correct you, nandoon yun, Ezekiel 41:17-21, na ang tunay na templo ng Diyos ayon kay Prophet Ezekiel, if I read the scriptures, chapter 41 verse 17-21, ang daming mga larawan doon. Yun ang Katoliko na katuparan tungkol sa templo. Ang mga haligi ng pintuan ay parsukat, at mula sa lapag hanggang sa itaas ng pintuan ay mga kerubin at puno ng palmanayari. Ganitong pader ng templo. Ang kerubin may dalawang mukha ng tao at mukha ng kerubin. Nandyan, Brother, meron kaming mga anghel, mga santo-santa. Sa amin na natupad din, Ezekiel 41:17-21, sa inyo hindi natupad. Pati yung Isaiah 19:21, rebulto, monumento ni Kristo. Wala kayo use in worship, Hebrews 9:21-23. Kaya kami, Brother, nakatupad sa Bible, kayo ang lumabag kasi kaalaban ng Diyos, Psalms 74:1-6, sinira ang mga rebulto at larawan. So nung sabi nung sabi ng Diyos sa Isaiah chapter 42 verse number 8 that the Bible says, "And my glory will I not give to another, neither my praise to graven images." Tatanggapin mo ba ito o hindi? Yes, Brother, because God in the Old Testament referred that to the false gods of the pagan nations. If you read well the context, in verse 1, "Behold my servant, I will uphold him, my elect, my soul delighted in him. He shall bring forth judgment to the Gentiles." So mga hintil, ito sinasabi niya, for a light of the Gentiles in verse 6. Kasi sila yung mga nadiliman, yun ng Romans 1:13-14, mga barbaro, mga hintil, mga mangmang. Yun ang sinabi ng Diyos, "I the Lord, this is my name. I will not give my glory to another, nor my praise to the graven things." Kasi gumawa ng graven things dito na ginamit nila pagsamba mismo, yun ang sinamba nila, hindi lang ginamit pagsamba, kundi mismo yung sinamba. Mga pagan nations yun. Isaiah 42:1-6, then ang katuparan, Romans 1:13-14. So hindi yung Roman Catholic Church, Brother, na Christian Church, sinatag ni Cristo, Matthew 16:18-19, na may mga larawan, Ezekiel 41:17-21, kundi mga pagano yun, Brother. Ang katuparan noon, mga pagan nations and religions. Next question, Brother. Okay, last na tanong po. Sige, last question. Yung po sinabi ng yung 1 Corinthians chapter 6 na Yes. sabi ni Pablo na tayo ang templo ng Diyos. Ito ba ay anong ibig sabihin ng kayo ang templo ng Diyos? Meron pa bang templo na iba maliban sa ating katawan? Ang sagot ko, actually, the word temple is defined in the Bible in three senses.
First, yung temple na katawan natin, unang Korinto 6:19, kasi dito papasok ang Holy Spirit sa atin. These are temple of God. But it doesn't also mean that we don't have a church building na templo din natin. Kasi dito sa Biblia, araw-araw sila nandun sa templo. Acts 2:42, 2:47, and then many verses in the Bible, no, na araw-araw sila nandoon sa templo. Kaya gumamit din sila ng templo tayo ng Espiritu Santo. Gumamit din tayo as a corporate body, fellowship with other fellow Christians. Nandun din tayo sa simbahan o bahay sambahan. Mark 11:17, my temple, my house shall be called a house of prayer, a house of worship for all nations. Mark 11:17. Yun ang Iglesia Katolika na may mga larawan, brother. Hebrews 9:1-6, 21-23, representing the glory and honor of God. TEV version, sabi dito, brother, letra po letra. The cherubims represents God's presence, the cherubims of glory. Kaya nga ang glory, the glory of God is there inside our church, not in your church, brother, which has no images. Okay, time na po. Tapos na po yung 5 minuto na pagtatanong. Sige, brother, your last. Again, wala rin tayong babasahin, so proceed po tayo ng 10 minutes, last 10 minutes po na presentation. Yes. Pagkatapos po ay... Second negative mo na last 10 minutes, tapos last cross ko 5 minutes, then summary na 5-5. Okay. Alright. Sige, brother. Sige. Okay, time starts. Alright, ladies and gentlemen, narinig nyo po ang mga presentation ng ating kaibigan, si Bro Alvin. No, isa-isahin po natin yung mga niribat niya. So, unang-una po yung sabi niya na hindi natin tinatanggap yung mga translation ng mga ibang Biblia. That's a matter of translation. Isa pong topic yan na ano ba yung translation ng mga sinasabi ng Biblia. Kasi yung isang word po, kung mali po ang pagka-translate niyan, ang laking factor po yan ng false doctrine. So sabi ng Biblia, una sa lahat, yung Galatians chapter 3, hindi po yan sumusuporta ng pagkakaroon ng mga images of the church. The Bible says that ye should not obey the truth before whose eyes Jesus Christ have been evidently set forth. So napaka-linaw po na itong mga taong to na sinulatan ni Pablo, yung mga taga-Galatia po. Makikita po natin na sabi dito, they are on whose eyes Jesus Christ have been evidently set forth. Kasi sila yung mga nakakikita nung tunay na Jesus Christ, sila nga yung sumisigaw na ipako sa cross. So this is not an image, but again, yung mga translation ng Biblia na ginagamit para po papabor sa paniniwala. So, dito po yung una, sinabi niya about Psalm 74, kasi yung mga kaaway ng Diyos, sinisira yung mga imahe. Kasi noon po, una sa lahat, merong templo yung mga Hudyo. So, take note po, Hudyo po yung mga merong templo, hindi po sa atin yung mga hintil. Sabi dito na maraming mga ribulto ng anghel, yung mga pinagagawa ni Solomon. Ladies and gentlemen, hindi po naman pinagagawa yun ng mga Kristiyano. Kasi meron silang templo doon na wala po sa New Testament. Again, yung templo po na sa atin sa New Testament, ang templo po ito ng ating katawan. Doon po, again, sa Old Testament, yung tempo ay yung presensya ng Diyos nasa gitna ng kerubim. Hindi po nasa kerubim mismo, kundi nasa gitna. Pinagawa yon kasi doon po ang presensya ng Diyos na napaka-importante. Pero sa New Testament, malinaw na ang templo ng Diyos ang ating katawan. Hindi po sinabi ng Biblia na merong templo ang mga Christian, kasi kahit sa house ni Chloe,
nagtipon-tipon the church. So yung church kasi po isang sa Biblia, sa Old Testament wala pang, hindi pa po tinawag na church. Meron silang templo ng mga Hudyo na yun pong curtain niya na nung namatay si Jesus Christ, napunit po yun. Kasi wala na pong templo sa Old Testament, sa New Testament, yung templo po, yung tao na mananampalataya, siya yung templo ng Diyos na doon tumitira now ang banal na espiritu. Sinabi po niya ni Bro Alvin kanina. So wala na pong templo. Acts chapter 2, meron dang templo. Wala po. Sila po ay nagtipon-tipon lamang kahit saan sila magtipon-tipon. Yung templo po ng Hudyo na sinira ni General Titus sa AD 70, yun po ang sa mga Hudyo na mga templo. Meron yung mga carvings doon, wala pong problema sa atin yan. Kasi kahit anong carvings, yung sinabi niya kanina about picture of my wife, talaga namang picture ng wife ko yun. Pero hindi ko naman pinosisyon yun, hindi ko naman yun hindi po ako nagsisindi ng kandila, hindi po ako nagbibigay ng sa picture kasi my wife is there. And I know that is her face. So, wala namang seryosong tao o seryosong Katoliko na magsasabi yung mga picture na ating nasa ngayon sa atin, yun ang tunay na mukha ng mga tao, ni Maria, ni Jesus Christ. Wala po namang selfie ng panahon na yun. So, paano kung ako, meron akong wife, tapos yung picture na hinahalikan ko, picture ng ibang tao, di magagalit yung wife ko. So, isa yung hindi po katanggap-tanggap ng ating paniniwala. So, yung images po kasi ng Biblia, sabi ng Bible na yung sinisira ng mga tao, dahil po sinisindihan na po ng mga tao yun. So, pinagawa si Moises ng tanso na ahas. So, sinira yon ni king ng hari ng Israel kasi po sumisindi na sila doon. That's in 2 Kings chapter 18 verse number 3 and 4. So, sinira yon. So, kung importante po yung imahe ng ahas, so sana nagpagawa ang Diyos ulit. Pero hindi. Kung importante po yung cherubim, yung mga sana sinira yon, sana nagpagawa ulit ang Diyos kung ganun ka-importante yung mga yun. So ladies and gentlemen, nakikita po natin na hindi po tama. Yung ibang, hindi nasabi ni Bro Alvin, pero hindi niya nasabi yung mga argumento ng ating ibang mga kaibigan. So, iba yung argumento ni Bro Alvin ngayon, pero argumento ng iba nating kaibigan, mga Catholic faith defenders, unang-una po magkasala daw ang Diyos kasi sinabi niya, huwag gagawa ng imahe. Tapos nagpagawa rin naman ni Moises. So, kung totoo po yung Exodus 20, na bawal gumawa ng imahe, so nagkasala ang Diyos. So, unang-una, saan ba magkakasala ang Diyos? No? Kasi Diyos na nga siya, saan ba siya magkakasala? Now, kung tatanggapin po natin yung argumentong yan, so talaga palang nagkasala ang Diyos para sa mga kaibigan nating mga Katoliko. Bakit po? Sa Exodus 20 kasi, nag-utos din ang Diyos na huwag papatay. Pero kalaunan, nag-utos din na papatayin yung mga Amalekites, yung AI, patayin nyo lahat. So nagsabi din ang Diyos, that means nagkasala pala ang Diyos according to their logic and arguments. So ladies and gentlemen, kung ano po yung sinugo ng Diyos, sabi ng Biblia, Noe, gumawa ka ng arka para kay Noe yun. Ni Moises, gumawa ka ng ganito para kay Moises, pero sa atin, wala pong ganong utos ang Diyos sa panahon ng mga Kristiyano. Unang-una, yung presensya ng Diyos, meron ng pumalit na banal na espiritu. Pangalawa, yung tanso ni Moises, ang pumalit dyan si Jesus Christ, na siya po ang magliligtas, magbigay sa atin ng buhay na walang hanggan.
So yung mga argumento po na naririnig po natin ngayon, unang-una, inamin po niya na pwede kang magsamba, pwede kang manalangin na walang ribulto. So bakit pa gagawin pang ribulto na yan? So hindi naman nagkaroon ng ribulto yung mga apostol. Sabi ng kanina yung Galatians, kinote ko na po kanina. Yung Old Testament niya, mostly ng mga argumento nila yung Old Testament. Pero yung sinabi din ng Matthew 20:23-29 is sepulchres and tomb. So hindi po images din yan. Sabi doon sa Isaiah 19:21, altar po yung ginawa. So si Jacob gumawa ng altar, si Noah gumawa ng altar kahit walang imahe. So yung mga altar nila doon, yung pato, pinatong-patong, yun po ang altar. So hindi po naman requirement po yung imahe sa isang altar. Kahit ano po, altar na para sa Diyos, doon sila magsunog ng mga yung animals. So magiging altar po, hindi po yan, again, hindi po natin makikita na valid po na argument ang mga yan. So sabi din ng ating katunggali tonight na yung Hebrews chapter 9, 1-6. Ladies and gentlemen, yung Hebrews po, kung babasahin niyo po lahat, nilatad po yun ng writer ng Hebrews, it's either Peter or Paul, sino bang sumulat ng Hebrews, nilatad po muna yung Old Testament tapos ibinigay yung New Testament, the Old Covenant and the New Covenant. So hindi po natin babasahin yan ang Old Testament na para sa atin kasi yung Old Testament pinalitan na nga. Sabi ng Hebrews 7:12, binago na yung priesthood, binago yan na yung law kasi andito na si Jesus Christ. So wag nating gamitin yung Hebrews 9 kasi po nilatad po yung Old Testament times na hindi para sa atin, para po sa mga Hudyo. Yung templo po, again, para sa mga Hudyo, meron silang templo na sinira at hindi na po gumawa ang mga Kristiyano kahit saan, kahit sa bahay, kahit saan sila magkatipon, tatawaging iglesia kasi ang iglesia ay tao. Mga tao sumampalataya sa Diyos. So wala pong basihan again, ito po ang isang doktrina na pwede nilang ipilit natin sa Biblia. Pero wala pong kabuluhan ang mga ganito. Pwede kang sumamba, pwede kang manalangin, kahit ano, kahit walang images. So, ladies and gentlemen, yun lang po ang ating counter ng mga argumento ng ating katunggali tonight. So, isip-isipin niyo po lahat. Sige, Padre. Robin, merong babasahin na muna before sa questioning. Last question. Ako na yung magbasa? Sige, ikaw magbasa. Last cross ko sa iyo, 5 minutes tapos okay. Marina. So, ano bang klaseng pangalan to? Siguro Edwin. Okay, Edwin. Si Edwin. Yes, Dinmax Niluig. So, Guyo. Bali-bali po. Baliktad. May pang mga langgam kay makatuod pa simbahan na tinuod. Wala na siya sa topic but maraming salamat din sa comment na yan. Imer Abilia, sabi niya, very nice friendly debate Bro Alvin and Bro Ray. So maraming salamat po Imer sa comment na yan. So again, advice po namin na kung meron kayong mga discussions or mga debate ng ibang tao, so just continue to love the person because hindi po naman siya ang kalaban. Sabi ng Biblia, yung kalaban natin, yung not flesh and blood. Not flesh and blood. Malinaw po sa Biblia na hindi po natin kalaban yung tao. Yes. Yung paniniwala po natin ang gusto nating klaruhin at maraming salamat kay Bro Alvin na binigyan tayo ng oras at gentleman na discussion ngayon. So, Bro Elmer, yes, I admire Bro Alvin sa kanyang maginoong attitude about this debate tonight. So maraming salamat Bro Elmer. Alright, so wala na po Bro Alvin. So proceed po tayo sa cross-examination ng cross-examination ng affirmative to negative. Simulan po natin. Time starts now, Bro Alvin. Thank you very much, Brother Ray. My first question,
sinulat ko dito sa papel ko, sinabi mo talaga fresh from your mouth, na ang unang mga Kristiyano, walang templo. Tapos ang templo para lang sa mga Hudyo. Now my question, Brother Ray, the layman's parallel New Testament, comparing four popular translations in parallel column composed of the King James Version, the Amplified New Testament, the Living New Testament, and the Revised Standard Version, pareha-pareha silang apat nagkapareha, nagkatugma. King James lang I will quote and I will base this on the premise to ask the question to you. Sinabi ito sa Acts 2:46-47, and they, meaning the Christians, continually daily with one accord in the temple, and breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and singleness of heart. 47, praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily as should be saved. So yung iglesia, yung church, yung Christians, they continually, daily with one accord in the temple, they worship in the temple. Acts 2:46-47, King James Version, Gawa 2:46-47. Ang question ko, Brother Ray, ngayon, tatanggapin mo na nagkamali ka pala sa sabi mo kanina na hindi sila gumamit ng templo. At yung templo sa mga Hudyo, ginamit ng Kristiyano, hindi lang pala yun exclusive sa Hudyo kasi nandoon sila, hindi naman sila pinalayas dito eh. Tapos doon sila nag-worship sa Diyos, gumamit ng templo at simbahan. So, Brother Ray, mali yung sinabi mo kanina na walang templo mga Kristiyano, tapos ang dito, para lang sa Hudyo yung templo mga Kristiyano, nandito naman pala sa templo ng Hudyo Okay, ang sagot ko po, hindi po ako nagkamali. Kasi yung Acts chapter 2 po, Bro Alvin, na templo, andun pa po yun nung panahon ng mga unang Kristiyano na, yung unang Kristiyano ng Acts po, hindi pa po yung mga hintil dito. So again, sila po, mga Hudyo pa rin na nagtipon-tipon. Of course, even Paul and Peter, they are preaching again in the temple because Hudyo nga sila So wala pa pong hintil ang Acts chapter 2, ladies and gentlemen. Yung mga hintil pa po, ginawa po yung mga hintil, binuksan ni Pedro, Acts chapter 10 pa, sa house of Cornelius. So itong welcome po sila sa templo, pero pagkatapos noon, nung nasira na yung temple, hindi na po nagpagawa kasi isa po yang sa prophecy ng ating panahon. Next question, Ray. Sinabi mo, puro lang Hudyo, walang hintil. Sa Acts 2:9 sa baba, Parthians and Medes, Elam, sinabi ito sa Mesopotamia, ug Pontus, Cappadocia, province of Asia, Phrygia, Pamphylia, Egypt, and the parts of Libya, at Cyrene, and transient residents from Rome. Both Jews, may mga Hudyo, and the proselytes. Meron pa ng mga proselytes, mga Gentiles, Cretans, and Arabians, hindi naman dito lahat Jews lang. So ngayon, Brother, the second time, aminin mo, nagkamali ka na naman ulit. Hindi po. Mo pa rin hindi po ako nagkamali, Bro Alvin, kasi you need to read verse number 5 first. Sabi ng Biblia, and there were dwelling at Jerusalem Jews, devout men out of every nation under heaven. So sila pa rin po yon na mga Hudyo na nag-scatter sa kung saan kasi po sa kanilang hardness of their heart na scatter po sila. Pero pumupunta po sila sa Jerusalem para po dito sa Day of Pentecost na 50 days kanila. So again, hindi po yan lahat na, hindi po, meron pong siguro mga nakinig doon na pero Kristiyano na ito sila, Brother. Hindi. Hindi pa Kristiyano dito sa Acts 2 na nag-convert sila, napabaptize? Yung mga na-convert po, Bro Alvin, hindi na po sinabi po kung sino-sino pong mga ito. Kaya nga, at that point, nag-convert na sila into Christianity, nagpabaptize sila kay Peter at mga apostles. Hindi na sila Judaism, Christians na sila. Yes, Christian na po sila sa ganyang mga paparaan, pero hindi po sila hintil unang-una. Tapos kasi after conversion in verse 41, nagpabaptize sila, pumasok pa rin sila sa verse 46-47 sa church, sa templo, okay ka pa rin. Yes, of course. Hindi po bawal sa kanila yon kasi sila po ang mga Hudyo, nakasanayan na po nila na pumupunta sa templo. My next question, by the way, in Daniel 11:31, meron dyan sinasabi, kasuklam-suklam na naninira. Sa Psalm 74,
whole chapter, especially verse 1 to 6, yung naninira ng mga inanyuhang rebulto kahoy doon sa loob ng templo. Ang question ko ngayon, Brother, kaano-ano mo, how are you related to this abomination of desolation, destroying the temple and the images, holy images inside the temple? How are you related to them? Actually, sinabi dyan na hindi ako related sa kanila. Unang-una yung tanong, sasagutin natin na Hindi tayo related, okay? Kasi sabi ng Biblia, mga kaaway yun ng Diyos. Yes. So, sila po yung nag-destroy the temple and everything, pero hindi po kami nagde-destroy ng templo at hindi po naman kami, wala pa pong katolikong simbahan ang giniba namin at mga, Bro Alvin, yung mga, hindi lang namin tinatanggap, hindi lang kami na gumagawa ng mga rebulto, pero hindi po kami nagpupunta ng mga simbahan ng Katoliko at bubumbahin at yan naman. So, time na po. Yan po ang aking sagot, Bro Ubus na Alvin. ang 5 minutes.